So ayun guys, kanina pa kami dito sa kalsada, wala pa kaming napadaanan na sasakyan. Kasi marami sigurong nakaharang dun sa bandang itaas na mga slide. Aldrin, mabasa ka dyan, nak. Medyo okay pa naman dito, pero walang hanggang doon okay pa naman, wala namang nakaharang. Pero dun sa banda ron guys, prone talaga dun ng mga landslide. Dito may tricycle na. Kasi sinundan niya tong kalsada guys. Nasira na yung mga bus namin dito. What? Jeng! Doon sa Little Santa Fe guys, sigurado maraming nakaharang yan. Teka na! Halika na rito. May mga bakwan guys, pero dito lang yan yung mga motor tsaka tricycle, dito lang yan. Pero sasakyan guys wala pa naman. Saka yung mga galing dun sa company guys, wala pang dumaan dito. Dapat uwian na nila ngayon. Grabe, may slide doon sa tapat namin doon guys. Doon, may slide doon. Tapos ayun yung ilog. Marami nang nag-ano doon, nagsisinyal ng pagigintuhan nila. Basa ka na! Hindi, maaga pa. Ano? Paluin ka ni mama, anak. Ayan. Bihira lang ang papaya dito guys eh. Ala! Paya ka! Pang-ulam na to guys ang papaya. Tapos may mga saging pa dito. May yero pa doon sa bukid. Ito yung guys hindi niya ng wifi namin. Wala na. Matatagalan siguro bago kami magkaroon ng wifi dito. Kawawa yung saging guys. Ito guys slide dito sa tapat namin. Buti na lang konti lang. Yan guys, ito ang itsura ng kalsada dito sa amin. Mas lalo pa dun sa itaas guys, tsaka dun sa baba. Tignan mo yung kulungan natin, oh. Yun yung kulungan na pa. Ito namin nasira-sira. Yung bundok. Ay tayab yung yero natin. Ang mga bunga ng sayote nahulog na, meron lang kahapon dito. Oh, may landslide pala dyan dito sa tapat namin. May kahoy na bumaba guys tignan natin yung tumbang bangka dito sa bahay guys. Tignan natin ito rin po, dahan-dahan lang baka madulas ka.
Ito yung sa tapat ng bahay namin guys. So ito yung pinagkakabahan namin kagabi, o baka maano tanggal, hindi naman pala. Yun yung mangga namin guys, ano na, natumba. Wala na. Shit. Ayun lang guys, natumba na yung mangga namin dito. Tapos itong nyog, ito magilid. Wala na, konti na lang kasi yung kumapit na ugat nyo guys. Malaking mangga pa naman ito. Buti na lang guys, itong mangga na to dito natumba, hindi doon sa may bahay. Yun yung bahay nila dati guys. Dami ding nahulog na bunga nyo guys. Sigilong namin na mangga. Saktong napisa. Ito yung bahay namin guys. Oh, ano yan te? Dito po mapasok yung tubig kagabi guys. Kaya hirap na hirap kami sa loob. Dito sa gilid kailangan ko talaga talagyan ng front seal. Sealant. Dito pumapasok pa siya kagabi. Lumalaog dyan yung mga tubig ko. Opo. Sa mga gilid-gilid. Saan? Sino sa mga Sa gilid-gilid niya ano na. Tapos dito umaangat-angat yan guys. So umaangat-angat yan kagabi. Ha? Niyaro tatin to pa? Kailan mami? Oo. Lumipad na yero guys. Tignan nyo guys. Ayun po, hindi na lang natumba. Yung nakarang bagyo naman guys, yung isang pa naman dito, malaking mangga natumba naman dito. Ah. Pandamangan. Ha? Pandamangan. Kami na kami na sa kagaya, takot ko pa. Sira. Panda ka na sa rin ito. Ito, manggayon. Ato. Natumba. Ang taray balak pa tabalay. Oo din to ato. Mahuli na lang to guys kasi mag-ayos pa ko dun sa bahay. Grabe ang mga tanim namin guys. Wala. Yung mangga yun. Putol. Buti hindi na lang natabo na daganan tong service drop namin. Kahapon nilipat ang mas dito, yung vlog natin, yung upload natin.
Maabot na pala dito yung kuno. Lakas to. Sobrang lakas guys ng tubig. Bumaba pa to guys kasi dito kagabi hanggang dito yung tubig. Maabot hanggang dito guys. Mamaya guys magsasample tayo. Marami na namang sinira to guys. Ang lakas ng swamp tubig. Hanggang dito. Dito rin guys sigurado may karga din itong ginto. Dito banda. Dito. Yan natin tatangkuran natin ito. Doon guys sigurado maraming karga doon. Marami lamang dito doon sa taas. Pero may mga nagpa na doon sinyal na. Tignan nyo guys may maraming mga kwan doon. Pasak na pa ng kahoy. Natunayan na sila na daw ang magiging doon. Yan guys dito. Umakyat din dyan sa bandang taas guys yung tubig. Tignan natin. Pero dito sigurado guys ito dito marami ng dito ito maraming dito ito kukunin natin ito pag wala tayong trabaho. Tingin pa tayo dyan sa banda taas kung meron kung kinargahan niya doon pero mataas na doon banda. Umabot pa pala dito pagtaas. Uy. Ay, hanggang dito pa pala ito. Tingnan natin dyan Sobrang lakas kasi ng ulan kagabi guys, tapos hangin. lakas to guys. Marami na naman magiginto ngayon sigurado. Dito hindi lang alam na, hindi natin alam kung mayroon dito.
galing dito. Wala. Yun lang sa baba talaga guys ang marami. Dito rin guys sa tignan natin. Kumarga din kaya dito sa loob nito. Merong mapan guys. Konti lang guys. Marami sa baba. Inabot ng tubig dito. Hindi na ako pumasok sa trabaho ngayon guys kasi marami ding langkwan na harang-harangan yung kalsada. Oh, ano guys yun? Abot pa dito. Punta tayo sa mga hanging bridge guys. Oh, grabe. Hanggang dito. Maabot. Tayo ng tignan natin sa taas ng hanging bridge. Ayan guys, sobrang lakas oh. Pati yung galing sa bundok. Yung walang ginto. Oh. Sobrang lakas guys. Oh. Sabag kagabi guys, umabot hanggang dito yung tubig. Oh. Pero bumaba na siya. Oh. Yun. Uwi na din ako guys kasi mag-aayos din kami sa bahay. Ano? Ha? Tara na dun sa bahay, tignan natin yung mangga na tumba. Nakita mo na? Nakita mo na? Kanina ko pa ko inaanak. Ay? Sana ah. Ayun o. So yan guys, sobrang lakas ng ilog.
Guys, oh. Tingnan natin sa banda baba, guys. Madami na naman naggiginto ngayon. Oh, maabot hanggang dito, oh, sa gilid yung tubig. Kahapon guys, yung last video natin, hindi pa umabot dito yung tubig. Pero ngayon, oh, tignan nyo guys, oh. Itong mga to guys, oh, kumarga na tong mga to. Sigurado may mga lamang ginto na to. So, tignan nyo guys, oh. Nataas na to. Eto guys, so may mga lamang ginto na dito. Grabe guys, so maabot dito sa taas. Dito sa taas guys, oh. Dito sa bukid umabot pa dito. Tingin tayo dun sa banday taas guys. Dito, oh. Sana nga mayroon lamang ginto ito.